Gusto ko yung feeling that while I'm walking, I'm producing good thoughts. Usually, ganon. So, yeah. And right now, I've been doing mga individual sports. Dati team play. Pag team play naman, parang, good morning, mga ka-walk na ka-YSchool. Hi! So, anong ka-walk? Kulto ba yan? Kulto! Hindi niya alam ang woke. Grabe. Alam mo naman ako, busy akong gumawa ng TV at saka ng TV. Wala na akong time na... Pwede namin i-excuse si Nico. Hindi niya alam ang woke. My God, galing sa Amerika yung term na eh. Ay naku, hindi naman kasi lang nakikisama sa mga tao dyan, di ba? Kaya... Wala lang excuse, hindi ko lang kundi tito na siya. Tito na talaga. I'm not! Oh my gosh, I'm just 23. And we're not! And we're not because we know, yeah, we know the meaning of woke. Ang woke nito, yun yung parang adjective sa mga learned or parang educated. Parang mga enlightened na mga tao, gano'n. Enlightened. Pero medyo nagiging insulto siya ng mga ibang BTS o yung mga ibang tao na parang masyadong yung Gen Z kasi masyado silang matanong, masyado silang madaling matrigger, meron silang opinion sa lahat ng bagay. So parang nag-iinsulto siya. Pero sa essence talaga niya, na-learn yung tao na yun, informed siya sa mga nangyayari. Okay talaga siya. Anyway, enough na sa ganyan, mas maganda kung itetest natin yung galing yung dalawa. Mga ka-YSchool, welcome sa aming first mini game show kasama ng aking mga pinakamamahal na kaibigan. Unang-una sa lahat, actor, future TV host, producer, Van Ferro. Hi guys. Maliit na message naman para sa ating mga Gen Z na friends. Patawarin niyo ako kung hindi ko alam yung mga terms ninyo. Napaka-promising. At sa ating second contestant, si Yanny, isa siyang banker, athlete, part-time cook na rin siya, artist, lahat-lahat na. Nagme-makeup tutorial na rin siya ngayon. It's just me, Yanny. Anong message? Hi, mga Gen Z's. I feel like I've known you for a long time. Wow! she actually raised one, so she had very high hopes. So, pinangalanan ko tong game show natin na High Key. Mm-hmm. So, parang sa term ng mga Gen Z, parang ine-emphasize nila talagang high key na na talagang gusto ko na mag-start tong game show na to. Parang ganon. Parang yun ang ibig sabihin ng high key. Oo, kasi pag low key naman yung ginamit nila, parang gusto nila low profile lang sila, hindi masyadong halata, pero super fan na sila or super excited na nila. Oo, parang chill lang, yung parang ayaw nila maging parang... Oo, chill. Pero ito, high key tayo, so dapat energy! Gusto pang prices right? Okay, sige. Habang wala pang 10 o'clock, kaya natin ito. Teka, may price ba to? Kasi may price ba to? Yung dignidad namin ni Van Ferro nakasalala. Hindi ko alam. Ay, cool na ako ng Gen Z kong kapatid. Question number 1. Okay. Hindi, lang kayo, magre-raise kayo pag nasabi ko na yung use it in a sentence ha. Doon pala kayo magre-raise ng hand. Okay. Sus. As in, sorry sis, I don't like him. He is sus. Ready, set, go. Okay. Nauna. Okay. One, narinig ko to. He is suspicious. That is correct! Narinig ko yan. Napanood kayo sa Netflix. Pwede rin siyang suspect. Depende sa you. Mm-hmm. Sa you. So, yun ang ibig sabihin ng sus. Okay. He. As in, do not keep me waiting. Spill the tea, Beshi Cakes. 1, 2, 3. Spill the tea. Meaning, sabihin mo na yung sikreto? Kinda like that. tingnan natin kung may mas better answer si Van. Otherwise, bibigay ko sa'yo yung, ano, yung point. I mean, chismis? Sabihin mo na yung chismis. Ayun! Uh-huh. Ayun! Very good, ano, Yanny. Exchange hot gossip. Yes! Bakit siya T? Dahil, sanala eh, English siya, di ba? Ano ba yan? T ba yan? Dahil sa Pilipinas, parang T for chismis. Ang alam ko kasi, you're not, it's not my cup of tea. I'm not sure. Actually, nire-research ko rin. But I'm thinking, baka T for truth? I don't know. Oh. Pwede rin ganun. So, hindi ko... Baka related ba ang Gen Z lingo sa gay lingo? Medyo, okay. Feeling ko medyo sa ano nila, sa culture nila sa American. Eh, ginagamit din natin dyan sa Pilipinas kasi itong mga to. Skirt. Tita Marites is coming. Skirt. 1, 2, 3. Skirt. Ako yan. Out of my way. Parang ganon. Hindi. We need to hide? Hindi. Skirt. Ginagamit niya ng Mia. Skirt! Ay, parang traskidadol. Parang ganon. Hindi. So, sirit na. Ano ba to? Chismis alert? Ay, chismosa alert? No. Ginagamit niya ng Mia. Di ba? Skirt! Ganyan. Pero hindi ko actually alam ba anong it actually means stop. From the sound of tires you make unexpectedly. Onomatopoeia ito. Oh, diba? Wow! Oh my God, matutuwa yung mga English teacher natin dahil ginamit mo ang onomatopoeia. Why 1-1 pa rin kami ah? 1-1. 1-all. Okay. Score check. Okay. Next. Salty. Hi. As in, why are you being so salty to Felicia just because she had a trending TikTok video? 1, 2, 3. Huh? Okay. Oh. Jealous. Pwede na, basta irritated, angry, resentful, especially at the result of losing, slighted. So parang kasi pwede na rin yung jealousy kasi parang most likely may naramdaman kang inggit dahil sa sa success ng ibang tao. So, yon. Ay, may pangbara ka na ngayon sa mga salting ganyan, di ba? Ano ba? Para ano, Tita Marites, magtubig ka naman, masyado ka ng maalat. Oh my God. Ano ba? Cap. You look incredible, no cap. Huh? 1, 2, 3. No cap. Parang no joke. Medyo, pero hindi yun eh. Medyo malapit na yung ano niya, yung essence niya. So, talagang he or she looks incredible dahil wala siyang sombrero. Dahil di ba may mga taong they're just good looking kapag meron silang cap or accessory, pero kapag tinagay mo na yung accessory, tsaka pala sila. Oh my God, ang cute-cute nyo, pero hindi. Wait lang, sandali, parang malapit na ako eh. Okay. Sirit na, wala ulit tumama sa inyo. Lie. Kasi cap is something. Kasi nga, ayan o, I put na daano. A cap is something you wear on or a bottle cover, both of which are worn on top of someone or something. In short, para ka nag-exaggerate. So, yon. Cap. So, no cap. So, totoo yung sinasabi niya. Sabi ko kanina cover eh. No cover. Oo, eh, pero hindi yun yung etymology, pero essentially lie ang ibig niya sabihin. Okay. Yeah. Next, slaps. She is a model at barista na din slitter. She slaps. Ooh! Okay. Alright, ano yan? She's so fine. Pwede na ba yun? O sige, tignan natin kung mas okay yung sagot mo, Van. Pag hindi, sa kanya na yung point. She's impressive like all over. Because she's all-rounded. Impressive. No, 3. She's not. Sabagay, dahil di ba kung maganda naman yung feeling mo sa sarili mo at nagpapakakontrabida ka, di ba? Gusto mong manampal ng tanga, di ba? Yeah, she's not. Di ba? Shade. As in, I am the kind of, I'm kind of annoyed of some of my classmates in Twitter. I feel that every day they are shading someone from our batch who is not there. Shade. Okay. Ay, sorry. Shade. Stalker. Ganyan. Hindi. Troll. Troll. Ah? Sige, hindi din eh. Para ganun, oo, pero hindi kasi siya ganun ka-direct tulad ng ng troll. Low-key criticizing someone? Pwede na siguro yun. Kasi shade is subtly or indirectly disrespecting someone. Okay. Yanny! Yanny, laban! Okay, next. Gucci. I woke up happy and had a scrumptious breakfast. I just feel so Gucci. 1, 2, 3. Parang I feel so Gucci, meaning goo. What? What? What do you mean by that? Hindi. I feel so full. Parang di ba Gucci, parang loaded ka. So, I feel so full. As in busog? Hindi. Loaded. As in, alam mo yung loaded. Siyempre, yung mayaman, may marami kang pera. Hindi. Ano to? Parang, I feel very fine. I feel contented. Parang ganun. Pwede na siguro. Gucci kasi, actually, malapit ka na Dayan eh. Isang letter na lang. Sorry. Good. I feel so good. Good, diba? Kaya nga, sorry. Kinulang tayo ng ano. Sim. Huh? He had been simping Jessica for years that I feel embarrassed for him. Sim, go. Okay. Nililigawan? Hindi. Ano, parang he has been crushing on her? Context clues lang itong ginagamit ko, hindi ka talaga alam. Oo, sige, sa'yo na ulit yung puntos kasi ginagamit rin yun. Kasi pwedeng ginagamit nila sa word na to na I am simping, kunyari, BTS member so much, ganun. Pero yung ngayon, more of ginagamit siya slang na insult for men who are seen as too attentive and submissive to women, especially out of failed hope of winning some entitled sexual attention or simping or activity from them. Hindi sila nanliligaw, more of umaali-aligid sila, ganun. Bakit hindi nila lapitan, di ba? Bakit siya aali-aligid? Ayan. It's more of may sexual intention. Oh, parang ganun lang na tinitignan nila yung paano lang to, pang-hook-up lang ito, parang ganun. Hindi. Parang yung mga sa anime, usually ito yung mga may hina, yung medyo mahina yung character nila, yung tumitingin lang sila sa malayo sa crush nila. O kaya pag nandiyan, nagblabla sila, sige, gagawin ko kung gusto mo, ganun. Pero so, parang incel, parang ganun. Ha? Parang incel. Parang masyado namang extreme yung sexual attention or activity. Ayun, hindi sila masyadong pinapansin eh. Bale, ito na lang. Sa ating mga titos at titas, ito yung mga nafe-friendzone na lalaki. Dahil masyado silang mabait. Ano definition niya sa friendzone? Hindi. Kasi yan yung mga parang kala nila dahil nagpapakamabait sila, makukuha na agad nila yung girl. Pero kasi minsan, hindi rin naman kasi sila diretso nagsasabi eh, di ba? Oo nga, kasi di ba paano man maita-telegraph na gusto mo yung isang tao kung hindi mo naman sasabihin sa kanya, di ba? Sila yung mga nasasabihin na buti ka pa, nandiyan ka lagi, sana makahanap ako na tulad mo. Eh, yun. Salamat mga ka-YSchool. Asahan nyo kami ulit ang inyong magiging ka-brunch tuwing linggo ng umaga sa Pilipinas. May episodes kami tuwing linggo-linggo sa Facebook, YouTube at Instagram. Ang aming usapan ay laging makabuluhan at interested kami sa mga topics na pang millennials. Kaya kung may suggestions pa kayong topics, just comment down below. Kaya like, comment, and subscribe sa Van Ferro pages sa Facebook, YouTube, at Instagram. Ngayon na!